Magandang araw sa inyo. Welcome sa Magical Stocks Channel, kung saan stress-free ang trading. Ang PSE Index ay tumaas mula 7,261.34 noong January 14, 2022, hanggang 7,293.52 ngayong January 21, 2022. Ang performance na ito ay katumbas ng 0.44% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba naman mula 854.35k pesos hanggang 854.06k pesos, katumbas ng minus 0.03% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 153.53k pesos hanggang 153.25k pesos. I-update namin ang conclusion ng pangalawang batch ng aming magical stocks kasama ang dalawa pang batches ng magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Naibenta na namin ang pangalawang batch ng aming investment. Nag-invest kami noong January 2021, bumili kami ng kabuuang 189,612.71 pesos para sa 5 stocks. Kumita ito ng 63,435.65 pesos pagkatapos ng isang taon. Ito ay katumbas ng 33.46% na mataas sa aming target na 30%. Matagumpay din ang aming investment para sa pangalawang batch ng magical stock. Narito ang history ng 5 stocks. Ang aming unang stock ay MPI. Binili namin ito sa 8,000 shares noong January 18, 2021, sa 4.36 pesos bawat share. Nakatanggap kami ng dividend payment na katumbas ng 795.6 pesos. Ibinenta namin ang stock na ito noong January 21, 2022, sa 3.87 pesos bawat share. Ang kabuuang kita namin ay nasa minus 3,504.38 pesos o katumbas ng minus 10.02% loss. Hindi kami matagumpay sa pag-invest sa stock na ito. Ang aming pangalawang stock ay AEV. Binili namin ito sa 900 shares noong January 19, 2021, sa 45.45 pesos bawat share. Nakatanggap kami ng dividend payment na katumbas ng 737.1 pesos. Ibinenta namin ang stock na ito noong January 12, 2022, sa 59.5 pesos bawat share. Ang kabuuang kita namin ay nasa 12,782.16 pesos o katumbas ng 31.16% profit. Matagumpay kami sa pag-invest sa stock na ito. Ang aming pangatlong stock ay TEL. Binili namin ito sa 30 shares noong January 20, 2021, sa 1,431.0 pesos bawat share. Nakatanggap kami ng dividend payment na katumbas ng 2,214.0 pesos. Ibinenta namin ang stock na ito noong January 13, 2022, sa 1,901.0 pesos bawat share. Ang kabuuang kita namin ay nasa 15,676.92 pesos o katumbas ng 36.41% profit. Matagumpay kami sa pag-invest sa stock na ito. Ang aming pang-apat na stock ay AP. Binili namin ito sa 1,400 shares noong January 20, 2021, sa 26.1 pesos bawat share. Nakatanggap kami ng dividend payment na katumbas ng 1,071.0 pesos. Ibinenta namin ang stock na ito noong January 12, 2022, sa 31.05 pesos bawat share. Ang kabuuang kita namin ay nasa 7,504.15 pesos o katumbas ng 20.48% profit. Na-miss namin ang 30.0% profit target. Ang aming panglimang stock ay SCC. Binili namin ito sa 2,400 shares noong January 18, 2021, sa 13.52 pesos bawat share. Nakatanggap kami ng dividend payment na katumbas ng 2,812.0 pesos. Ibinenta namin ang stock na ito noong October 8, 2021, sa 25.05 pesos bawat share.
Ang kabuuang kita namin ay nasa 30,976.8 pesos o katumbas ng 91.38% profit. Matagumpay kami sa pag-invest sa stock na ito. Para sa natitirang magical stocks na may actual na pagbili, narito ang aming worksheet para sa dalawang batch ng magical stocks. Ang top performer ay APE na tumutubo ng 7.61%, habang ang least performer ay GT Cap na natatalo ng -1.77%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks. Naibenta na namin ang unang batch at matagumpay kaming kumita ng 32.78% na mas mataas sa aming target na 30%. Naibenta na rin namin ang pangalawang batch at matagumpay kaming kumita ng 33.46% na mas mataas sa aming target na 30%. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na -1.58% ngayong January 21, 2022 na nanggaling sa -1.5% noong January 14, 2022. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 14.5% ngayong January 21, 2022 na nanggaling sa 14.99% noong January 14, 2022. Sa summary ng aming investment, naibenta na namin ang unang batch at kumita kami ng 49,630.94 pesos. Naibenta na rin namin ang pangalawang batch at kumita kami ng 63,435.65 pesos. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 12.11% na nanggaling sa 11.68%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 19.99% na nanggaling sa 20.01%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 700.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 854.06k pesos, nakatumbas ng 21.87% na nagmula sa 21.91%. Kumita na kami sa unang batch, kumita na rin sa pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng natitirang dalawang batch ng magical stocks at ang natitira pang 6 na experimental stocks. Quote, "I know where I'm getting out before I get in." Unquote, Bruce Kovner. See you in the following video. Have a great day ahead.